Kilalang exporter ng Carabao variety mango ang Digos City, ang capital city ng probinsya ng Davao del Sur. Nasa timog bahagi ito ng pinakamataas na bundok sa Pilipinas, ang Mount Apo. Dito matatagpuan ng isa sa mga ipinagmamalaking resorts ng Davao region na perfect for adventure at nature lovers. Ang Camp Sabros Mountain Resort. Pero hindi lang yan. Dahil marami pang tourist destinations dito, ang tila ba'y especially made for relaxation. Tulad na lang ng isang ito na infinite. Ang ganda. Mula Davao City ay mahigit 1 oras ang biyahe papunta sa Digos City Terminal. Dito kadalasang nanggagaling ang mga tricycle na naghahatid sa mga turista papunta sa Sunrise Hillscape Avenido Farm and Resort. Ang resort na maliban sa Instagrammable ay pak na pak para sa mga gustong mag-me time at mag-capture ng beautiful moments. Ideal din for nature lovers dahil green and fresh air are everywhere. Marami ring spots dito na perfect for making moments with your loved ones more memorable. Pwedeng mag-romantic walk sa parting ito. Mag-feeling model dito. O di kaya'y magkwentuhan sa ilalim ng tirik na araw. Pero ang talagang main area kung saan babagay lahat ng post mo para sa iyong pictorial ay ang 30 meters long and 15 meters wide infinity pool na ito with overlooking mountains. O diba? Achieved na achieved ang aurang pang IG. Mapa natural man o man-made, kung tourist destination ang pag-uusapan, hinding-hindi magpapahuli dyan. Ang dakbayan sa Digos. Nag-enjoy ba kayo? Feel free to explore this channel. Here's another one. And for more informative and entertaining videos, subscribe here. Thank you so much for watching.